Hey, what's up mga kamaster? Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel, Raketerong Master. And panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga kamaster, no? So for today's video mga kamaster is, naisipan kong puntahan si Boy Tapang doon sa bahay nila, doon sa Alcoy, no? And bago ako pupunta doon sa bahay ni Boy Tapang mga master is, dadaan muna ako doon sa bahay ng ate ko, doon sa Lapu-Lapu kasi doon ako matutulog. Tapos kinabukasan is, pupunta na ako doon kina Boy Tapang. So, ayun po mga master. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, comment, at subscribe para updated ka sa aking mga bagong video. And updated ka rin sa pagpunta ko doon kina Boy Tapang. So, nag-prepare pa ako dito mga kamaster. So, meron akong helmet. Ayan. Tapos, meron akong bag. Ayan. So, ayun. Update. Yes, ayun po mga master, no? So, magandang umaga po sa inyo lahat mga master. So, ngayon is araw ng Sunday, no? So, galing kami dun sa Lapu-Lapu, dun sa ate ko. Kaya, di lang ako kumuha ng video mga master kasi miritso na kami dito, no? So, ngayon pala mga master, andito na kami ngayon sa San Fernando. So, malayo-layo na yung binyahe namin. So, madaling araw kami nagsimula mga master. Madaling araw ng alas 4. So ngayon is andito kami ngayon sa San Fernando at minto muna kami para magkape, no? Yan. Sama ko si Manman. So shout out nga pala kay Marinong Homeboy kasi pinahiram tayo ng helmet. So magkape muna kami mga master, no? Ayun. Yan. Ayun po mga master, no? So magkape muna kami mga master. So andito na kami ngayon sa banda sa San Fernando. So malayo pa yung pupuntahan namin. So pagdating ko lang namin kahapon dun sa bahay ng ate ko is hindi na ako nakapag-video pagdating namin mga master kasi grabe yung antok ko. Kaya diretso na lang ako tulog. Tapos ngayon so ayun po mga master, update nilang mamaya mga master.
So ayun mga master, andito na po kami sa Sibunga. So kuminto muna kami saglit para kumuha ng konting video, no. So ayan po yung Sibunga mga master. Yan, so relax muna mga master kasi takot yung ating kamay sa pagka-drive. So ayan po mga kamaster, nandito na po tayo sa Alcoy mga kamaster, no? So grabe, sobrang kapagod yung biyahe mga master. So ayan po yung Alcoy, oh. Ayan, welcome to Alcoy. So ayun, so pagdating natin dun sa bayan ng Alcoy, magtatanong tayo mga master kung saan yung bahay na ni Boy Tapang. So ayun po mga master, no? Andito na po kami sa Alcoy. So nandito lang yun, malapit yung bahay na ni Boy Tapang. So magtanong-tanong kami mga kamaster kung saan yung bahay na ni Boy Tapang, no? So ayun. So ayun mga master, so andito na kami ngayon sa tapat ng bahay na ni Boy Tapang, no? So yan pala yung asawa ni ni Kabaro Vlogs. Yan. Siya yung napagtanungan namin kung saan yung bahay na Boy Tapang, ni Idol Boy Tapang. So ayun. Ayan yung bahay na ni Idol Boy Tapang mga master. So sabi ng asawa ni Kabaro Vlogs is daw, tulog pa daw si Idol Boy Tapang, kaya pakain muna kami, tapos ayun, mamaya pa siguro mga tanghali siguro gigising si Idol Boy Tapang, no? So ayun mga master, so kakain muna kami mga kamaster, no? Kasi tulog pa daw si Idol Boy Tapang. So baka mamayang tanghali pa siguro yung gigising. So hanap muna kami ng makakainan, no? And so update ko na lang kayo sa part 2 ng aking video mga kamaster, kasi masyadong mahaba na yung video na to, kaya paputulin ko na lang, tapos update ko na lang kayo sa susunod na vlog. Meron tong part 2 mga kamaster, no? Pag nakita ko na si Boy Tapang sa personal. So ayun po mga kamaster, so bye bye na po, bye bye. So abangan nyo pala yung part 2 nito mga kamaster, no? So ayun.